Pinangin yung kwarta. Oh, ata karon dito ka sa 300. Consolation ta, 300 di mo ah. Natunga ta, tag 150 ta. Mo nag-ingon 150. Visit ka. Ano na? Sisi. Consolation siya. Pi- pi- Tag 150 mo ni Marian. Palit sa antibiotics sa tutoy kay gibukayan tahi. Dawat ito mo dawat. Hindi ko dawat. Apil, di rin pala kayo. Hindi talaga ako papayag. Okay lang yan. Ano mo naman, yung kakampi mo kasi ano yung competitive yan. Competitive ba? Hindi. 9:13. 9:13, 2 points lang kami. Change na ang bola. Green. Kaya dito siya kakita. Utang ina. Eh, nag-umpisa na sana sa green. At least, alam ko na yung laro. Asa pumayag ka rin? Paano? Tutok na tutok sa hita ko. Kagano'n na ako. Huh? Kung di na wala yung ani si Alisa, ayaw mag-call-call. Labi. Tagay na, tagay. Oo, kaya malakaw mo, kami nagtagay. Oo, di ba? Oh, tapos wala kay wifi, mag-connect na po ka dire. Tapos ugma, wala mo kayo ma-content, di-repair ta pa ka, magsunod na mong pan, yung link. Di nasad ka ka, kuan. Asa na mo ni? Ikaw putang ina mo, ikaw ang dahilan. Ang suso mo, baliktad. Hindi kasi mo kami hayop ka. Ah, siya taga-tagay. Oh. Nalasing na kami ng mga Chinese na yun. Natalo lang kami ng mga hasing. Bakit kasi natalo? Ang inang tutos. Pilde. Oh. Ano na lang? Okay na, okay na. Kami, tagak man. Walay paldo ngayon. Hala. Lahat tanan. Yawa na lahat. Ikaw kano ha? Ikaw dahilan ha? Ikaw dahilan ka no. Ikaw kasi inom ka Oy. no. Okay ra lang mapili mo. Wala lang gi-change ang bola. Okay ra sa Oh, okay na ako. Mapildi kay ano. Kasi hindi change yung bola. Same, alam ko. Okay na talaga kasi yun na yung ano ko eh. I-cut niyo yung momentum ko. Sabi ko, Mas ayaw mag-change. Sabi niyo, kanina ka, ana. O di ba yung pa mo. Siyempre, lab. Ipaira lang lab. Oh. Partida man to. Ipaira lang lab. Lab gali. Na, pinairal yung lab. Di mo taligi pugos ni ayaw lagi. Ana, lab gali na ako siya. Munang siya ang superior. Ay, pag-inom na lang. Kailan din mo siya. Ay na lang. Ay na lang. Laban din mo siya. Lab ka ng lab. Paano yung pildi sila? Pildi sila. Pwede Lab sila. na ako siya. Walang mananalo dun kasi talo sila. Talo kami, pero panalo ako sa pag-ibig. Alak mo. Siya ka pa premyo. Oh. Pero napildi ba? Wala ko nagpa-premyo, dili ako nagpa-premyo. Nasa comment section nagpa-premyo. 5,000, 3,000, 2,000 o 500. Oh. Ano na lang? Bawal lang ugma. Brasa Ay, ako na consolation. Isuot ah. Consolation. Ay, isuot Cinderella. Ano? Ginoo. Natalo ako, pero panalo ako sa kanya. Pero kung gusto niyo mamanalo, nasa comment section ng link. Lain yung kamera kay dili ka na. Ilo ang kwan kaning blurred ang Blurred. Ano sa mo nagtalo di jud ka dawat ni. ano Outfit pag sa. ako pod. Ay day. Ano? Nag-wiki ka. Kaysa, Day, wa wala. may idea kay wa mo na nanaw kay ano. Dili mo into you're not you don't know what is camaraderie. You don't know what is sportsmanship. Wa Bawi. mo ilabay kay ano. Kay kami nag-enjoy mi kamo, wa may contribution. Oh. Para mo sa kwarto, nagsigikuan, wala. Next season bawi mi. Dili na, wala na. Kontra na mi. Call, huh? Mas okay. Mas okay na. Karon pa lang, kontrata na ka. May malak. Asa ba, napildi ko nga tungkol sa imo. Pildi. Alam mo na ang competition. Oy, 250 ako karon no. 150,000. Oh.